Hep hep! Hooray! Maray na hapon, partner! Maray na hapon, partner. Maray na hapon. Sa gabos sa mga parantabay. Oy partner, an interior and local government kasubago nangapudan sa mga local government units na i-prioritize the partner on water supply and sanitation projects in waterless communities and far-flung areas. Sa statement na sinabi, ang DILG nagyugo-yugo ko yun. Garo naglinog digdi sa loob ng buta. The DILG urged local officials na i-prioritize nga ni mga project. Parte po inikan devolution transition plans in light of the Supreme Court ruling on Mandanas Garcia beginning FY 2022. Oo, sabi sa mensahe ni Interior Secretary Eduardo Anyo, ngayong madadagdagan na ang kaba ng bayan ng mga LGU sa simula ng pagpapatubad ng Mandanas ruling sa 2022. Dapat maibusol naman ang pagkakaigwaning ligtas, asin malinig na pagkakuhaan ng tubig para sa indo po ng mga nasasakupan, lalo na po sa mga gobyerno opisyal, lalo na po sa lokal. Correct. Diba? Dinagdag pa partner ni Anyo na ang Mandanas ruling calls for better service from the LGU in providing for the basic needs of communities, which includes access to potable and clean water supply. Yes, oo, lalo na hasta sa ngunya na panahon, partner, problema sa tubig manggiraray, ang mga problema duman sa mga hararayong lugar, di ba? Yes, igwa baga digdi. Kita nga rin kaya baga digdi sa Legazpi si Mayor Rosal nagpapatugdok yung mga water supply dyan sa dati baga digdi sa Bangkerohan. Di ba? Iyan sa mga example, partner, kan mga waterless or far-flung areas na nadidipisilan talaga ang lambang pamilyang Pilipino na maghanap din tubig. Correct. Diba? Oo. Mahihiling ta dyan. So kung day pa po ka muna kaagi dyan mga tugang sa may parte dyan sa may yan pa Buena Vista, pasiring dyan sa Bangkerohan, going to Nito, partner. Dati, lilibot-libot ako dyan. Magayon ng tinampo eh. Naglilibot-libot ako dyan, partner. Paghapon may magkahiriling ka dyan na nagbuburusol pa, partner, kariton. Nag-aarok ng tubig. Yes, nag-aarok ng tubig. May daradarang kariton na pano ning mga galon. Yes. Oo. Diba? Nagpisilan pati, partner, mag-arok. Correct. Baduman ka pa sa halawig na lugar para sa na magsandok ng tubig. Correct. Swertihan sana kung igwasin da sa lugar ninda ning bubon, Yes. diba? So, pero sa mga arugan na mga haralangkaw na lugar, Oo. pahirapan talaga, partner, ang tubig. Kung makalot ka dyan ki Jetmatic pump, siguro ko, abuton ki pirang piye. Tama. Pirang piye, siguro ko sabihon tang mga 30 piye yan na kalot na yan. Saka may malawas na tubig. And then, mo pa sigurado, kung pag-abot ng summer season, mabulos. Diba? Oo. Nakapirang bomba ka na dahi pag kinaglawas na tubig. Correct. So, kaya man po mga tugang ang DILG or Department of Interior and Local Government nangapudan sa mga LGUs na ining mga hararayo na lugar o pinag-aapod na far-flung areas and sa mga waterless, mga mapagalo ng paghanap ng tubig, digdida atabe ang gigibuho na priority na magkaigwaning supply or water supply. Sabi baga, water is life. Correct. Iyo talaga ang mayor. Sa mayor na pangangaipo kang tao, tubig. Yes. Diba? Malaw kita, partner, sa harong. Oo. Pag mata mo pagkaaga, Tighanap ko. mamumog kita. Or Yes. pag mata pag-aga, mainom kita kitubig. Pirang piginom mong tubig. Sarong baso. Sarong baso na maligamgam na tubig. Correct. Tubig na ito. Oo. No? Pagkatapos, matimpla ka kan
kape, gatas, Mhm. chocolate drink, or whatever na pigiinom mong mainit. Yes. Ano ang kaipuhan ta? Tubig. Tubig na naman. Pagkatapos, mapamahaw kita. Oo. Masapna kita kimaloto, pangangaipuhanan kitang tubig. Tama. Di ba? Mhm. Mahugas naman kita kan platong kinaungnan ta, Tubig na naman. tubig na naman ang kaipuhanan ta. Pagkahugas ta, makarigos kita, Tubig na naman. Yes. Oh, Paski ang paggamit na kibanyo, tubig na naman ang kaipuhanan ta. Oo. Hasta Sabi nga ni, malaba, mahugas, mabaribikan Mga masetas. masetas, sa mga plantitos na dyan, tubig mang gararan. Yes. Matimpla kita kagatas ni Bunso, tubig ang Tubig. kaipuhanan ta. Diba? In short, mayor na pangangaipo, tubig talaga. Sabi kang iba, Yes. mawara na ngaya kami kisupply ng kuryente. Dahil isa na Dahil kitubig. sana ang tubig. Tama. Diba? Especially ining potable water na pinagsasabi na. So, na iinom ta. Na i-intake ta sa Mhm. lawag kan lawas. Tama. So, magayon ni na magayon ni tabi mga tugang na pangapudan kan DILG na tubig ang i-prioritize. Mhm. Diba? So mga katubig, maray na hapon tabi isa sa tuya gabos. Ano? Aldaw na partner ning Webes Martes. Ano sa? Naglukso ka kisarong aldaw. Masyado tayong nagmamadali. Martes na tabi mga tugang, November 2, All Souls Day. Yes. No? Opo. Pero, Mhm. bako na holiday. Bako na. Bako na holiday. May trabaho na tabi. Back to work. Back to work na tabi kita. No? Petsa dos na tabi kan bulan ng November. Kami po ang sa indong mga kakaibanan. Para po yan sa programang Usapang Pamilya. Ako po si Kuya A. Iniman po si Ate Jen and welcome sa programang Usapang Pamilya. Live po kita ngunyan na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento, suggestion o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon. So mga textmates taman tabi, pwede po kamo mag-text sa Globe 0927 398 0955. Pwede man sa 0938-891-5475. So, mga may internet Okay. na nakaantabay-tabi sa Yes. tuyang Facebook Live. Magkomento man po kamo dyan. Yes, Pwede man kamo mag-sending stars. correct. Pwede man po tabi tangani na maipaabot tabi nindoan sa indong mga sa loobin ang sa indong mga gustong ipaabot sa indong mga padaba sa buhay, especially sa indong pamilya in kaso nasa harayo kamong lugar. Araw gani ni Ma'am Haven Olegna. Sabi niya, good afternoon po. Yes. Si Ma'am Mhm. Pura de Castro Lita. Good afternoon po afternoon. sa Indogabon. Salamat po. Mhm. Okay, si 134, di bali walang apek. Basta may Basta may LCWD. Basta may tubig. Nako. Correct. Uy, marina hapon man kay Reverend Father Alroy Compesto. Hello po, greetings sa Gabos. Mhm. Marina pagkahapon po sa imo, Padre. Good afternoon. Salamat, Father Tabe, sa pag-antabay. Okay, si Father Marlon Bronman dyan sa Kotmon, Huwasay Parish na katutukman. Ano da ang handa sa Piyestang Gadan? May nabasa ako kasubago. Ano man ang ang simbag? May nabasa ako kasubago kung ano daw ang handa sa... May nagreklamo, partner. Anong nata? Sa, Anong reklamo iya? siguro ko ba kung ini-applicable ngunyan, tada man kita pwede magduman sa Kampusanto. Kampusanto. Pero ang sabi duman, nagpost sa Facebook, kung siya sa mandatabi ngaya ang nagwalat kan linukay sa Kampusanto. Oho. Usually, anong pigahanda pag... Anong nagdadarara ba kayo pagkaon dati? Usually latik, 'di ba? Oo, Sa mga mapulot, 'di ba? mapulot. Oo. Kung siya sa manda ang nakawalat or nagwalat kan linukay sa puntod, nadagit so nagposta. Mhm. Pero nga, dahi ki asukar. Tabangon. Gusto mo sabihin, kinaon ko nakakuha. Joke man sa tabi ito, mga Okay. tuga. Ano? Okay, Yes. sige. All Souls Day, tabi. Aldaw ning mga kalag. Okay. Nagkalag ka, partner? Naman. Nangalag ka? Nangalag. Ako, nangalag kalag. Oo, Ha? nangalag-kalag kita. Sabi Nangalag. digdig,
Ang food po para sa mga buhay, ang prayer para sa mga gaday. Yun. Tama yan. Yun yan na ipigko-commemorarta po ang All Souls Day. Data po paglingawan na ipangadyo ita po sa to yung mga departed loved ones. Correct. Diba? Ako nagigilok ako. May nag-text kaya sa kuya. Sisay Hindi ko iyan. ini pwede basahon on air ta. Anoan. Madadagitan kita. Pero si Mrs. mo yan Bako. Sige. Mga tugang partner. Mhm. Pag-urulayan ta, an ugali kan tao mo niyan Okay. pagkahapon. Ha? Sabi ninda, an ugali da akan tawo, nakakaluwas, pagdagit, or pagbuyong. Ayo, pag nakainom, 'di ba? Totoo. Totoo yan? ba? Pero Ha? igwa man kasi partner na mas kinakainom, para yaon man giraray so naturalesa para sa saya, Mhm. 'di ba? Magaling magdala. Oo. Mag Matibay magtago kung sa iyang namamatean. Oo. Sabi kaya partner, gabusda kita igwa ning mga pigpapadaba. Mhm. And gabusda kita mga parantabay partner, gabusda kita igwa da sa to kinagpapadaba. Mhm. Maski usually minsan baga partner, di ita marealisar na igwa sa tuyang namomuot, Mhm. 'di ba? Dai mo aram na may namomuot Yes. sa imo? Oo. Oo, sige. Kung arog kaya ng sitwasyon, ano ang connection duman sa pag nadadagit kita? Oo. Igwa kaya kita partner kimang iba-ibang mga pigpapakisamahan Oo. arog sa laog kang pamilya. Yes. Sa laog kang pamilya, dako laon na bagay ang kumbaga pakikisama partner, Yes, lalo na sa mga correct. tugang, 'di ba? Oo. Sa imong mga magurang. Mm-mm. Kasi usually iba-iba man talaga kayo ng mga ugali maski magturugang, 'di ba? Yes. Pag-abot man sa mga barkada. May pigaapod na individual differences. Correct. Oo. Oo. Iba-iba ang ugali. Yes. Oo. Even the partner sa tuyang ugali kan sa tuyang mga katrabaho, Mhm. 'di ba? Usually baga diyan igwa man daaki mga pagkakataon na talagang maabot sa punto na makukulugan kita. Mm-mm. Alagad, sabi ni Bishop Socrates Villegas, Mhm. dapat dada po ako na sa kada relasyon sa kada mga persona na pigi-ibahan ta, daida dyan partner mawawara ang posibilidad na kita po makulugan. Mhm. Maski daida po pigtutuyo kan sa tuyang kapwa. Mhm. So every situation, igwa kumbaga sabi nga ni, hindi araw-araw Pasko. Yes. Hindi araw-araw Tama. Pasko. Correct. Na may mga times na nagkukurulugan kibuot, Mhm. na may mga times na dahil nagkakasirinabutan. Oo. Mm-mm. Kasi day pa da partner kinangyari na sa indo da ang pag-iribahan, day ikada na kulugan kan sa iba. 'Di ba? Maski day pigtuyo. Baka ika nangulog. Ikaw naka-experience ka na maski sa laog kang pamilya, day ka lamang nakulugan. Aram mo partner, lagi na lang akong nasasaktan. Ako na lang lagi ang mali. Merak man. Ako na lang lagi ang masama. Totoo Okay, yan. Totoo yan. Diba? Kasi ang tigtatawan ta lang po digdining punto, ang gustong sabihon da po digdi, nahihiling ang tunay na pagkatawo. Kung anong klase kang tawo, pag ikada po nakukulugan, napipintasan or nasusupunan, Mhm. o kaya naman partner, napapasupgan. Yun. Kaya sa mga paraan tabay ta, sige daw tabi, anong klasing tawo kamo or may midbid kamong tawo na nag-iibaan ugali pag nadadagit, Yes. pag oo. nakukulugan, pag napapasupog. Oo. Di ba? Oo. Usually pag nakakulugan kita partner, binatagas ang puso di ba? Pag nagtagas ang puso mo, magkakausa yan kay heart attack. Pwede kang magkahelang. Pag napintasan naman kita, usually sa mga mahilig dyan magmuda. Mm. Diba? Na. Diba? Sa mga napapasupgan naman dyan, partner, ang iba, nakikipagsuntukan. Yes. Diba? May mga tao partner na iba-ibang ugali talaga, no? Correct. Pag Mhm. nadadagit, Yes. may midbid ka tao na pag nadadagit, nagralayog sa mga ayam ikos.
Sa ali sang imot. Iyon, oh. Di ba? Nagkakaburuhay ang mga dai dapat mabuhay. So mga ayam, ikos, karabaw, baka, Oo. nagruruluwasan sang imot. Yes. May arog kayo na tawo. Igwa. Igwa man na tawo, partner, na kapag nadadagit, Mhm. pag nadadagit, partner, naggabos ka iwal. Tama. Gabos ka- Damay-damay. Ikaw ba sabay ka? Iya baga. May mga tao man, partner, na pag nadadagit, dahil na nagiro. Iyo. Dahil na nagigiro. Silensyahon, diba? Maturo na sa nasuluwa sa gilid. Yes. Diba? Kasi da apart yung bako gabos da ang tawo arog kayan. Kumbaga pag nakulugan, napinta sa napasukan, mavoka. Mhm. Igwa maning tawo mahapot, tataarog kayan. Pagiling mo sa sakuya, diba? Bakit? Oo. Diba? Aaputon kita. Bakit? Oo. Diba? Igwa mong partner kitaw na kapag nasupuna natin inukang gibo, papasalamatan ka lugod. Yes, ito And sasabihin niya na constructive criticism. criticism. Tama. Mm-mm. Oo. Kumbaga may tao na negative ang impact pag halimbawa, nagigibok ki something, no? Mhm. Tinuruan kan sarong, ay sala ngaya iyan, arog ngaya ka ano iyan dapat. Yes. May tao na, ay sige po ngaya, salamat po, ano, Oo. taday ko ngaya aram, at least ngunyan ngaya aram ko na. Tama. Oo. So iba man, naro ka man ngaya, Oo. sa ata ngaya tigpapakiaraman mo ako. Pag natatamaan ng ego, diba? Ata ngaya sa kuya ngaya ini, ako ngaya ang Correct. magibo ka ni, dahil ko ngaya sa kuya makiaram, o di ka Yes. iwal na lugod. Oo. Trabaho ko ngayon, Oo. natama ko papakilabutan. Correct. Diba? Okay. So, dyan mahihiling, partner, ang pagkatawang ugali, nahihiling da sa mga panahon na talagang nasa kadipisilan. Mhm. Yan. So, kamo tabi mga tugang, sa mga nagaantabay, anong klaseng tao kamo pag yaong kamo dyan sa alanganin na sitwasyon? Sitwasyon. Oo. Halimbawa, napasupgan, Oo. Napintasan. napintasan, Mhm. nadagit, O nakulugan. or nakulugan. Ano an sa indong pigigibo? Ano an pagkatao nila? May ibang biglang nagtatransform, partner. Iyo. May biglang nagtatransform. No? Yes. Na day mo arog pa lang ka ng ugali. Correct. Diba? Kasi sabi kang texter ta, mas makatakot ngayon madagit ang mga tawong mabuoton, madam. So Iyo. sabing nasa loob ang kulo. Yes, tama. Oh. Nasa loob ang sa laog kan sa iyang puso ang kalakaga. Correct. Alam mo, partner, Nagkarala kaga ng dugo. nata ta pinaghahaputa ini sa mga paraan Yes, tabay. Kung kung ano kamong klaseng tao pag nadadagi. Mhm. Minsan, nagiging sa iyan, partner, ning may caller kita. Sige, may caller na. kita. Sige. Kasi Yes. dahil po mahihiling ang tunay na ugali kang tao kung permi po kita maginhawa. Sige, nasa linya, may caller. Good afternoon. Hello? Go ahead po. Good afternoon. Hello, good afternoon. Yes, maray na hapon po. Sisay po ini. Ito po si Brother Pat. Brother Brother Pat. Opo. Brother Pat, yung dating tumatawag tayo. Yes po, brother. Opo. Brother, anong klaseng tao ka po pag nadadagit? Brother. Ito ang masasabi ko sa iyo. Ako, nagkaigwan akong self-analysis. Mhm. Mhm. Kan magkaigwa akong self-analysis, na araman ko ang mga sala kong gibo. Opo. Okay. Naghagad o kitawad sa Diyos. Opo. Binagwa ako kan Diyos. Mhm. Kaya naputos ko kung ano akong klaseng tao. Opo. Matanos akong tao. Opo. Yes. Natatana sabi kong matanos akong tao ngunyan. Aram ko ang tama at mali. Mhm. Ang nababanggit nitong iriwal ng tao, ang iriwal sa bilog na kinaban, Mhm. sada ipagsabot kang tama at mali. Opo. Iyo? Opo. Ang tao namimidbid pag nadadagit. Mhm. Iyo? Opo. Ako sabi ko sa imo, kung kang 2015, Mhm. Okay. nagkaigo akong pagmidbid sa tao. Opo. Mhm. Ang tao sa ngunyan, 5 klase. Mhm. So tao kan panahon ni Kristo, 5 klase man. Mhm. So tao kan panahon ni Kristo, ang tao siya kani disipulos, pariseyos, Mhm. Saduseos, Hudiyo, Pagano. Mhm.
Ang ngunya na iniingunay, sa panahon ngunyan, ang tao 5 klase bang giraray. Mhm. Righteous, self-righteous, falta rason, tribal mentality, Gentile. Mhm. Huli sa turo sa Kuya Espiritu Santo, ining 5 klaseng tao, namimidbilang ko ini pag niladagit. Mhm. Iyo? Opo. Okay, sige po. Kaya sabihin ko sa imo, dahil sa Espiritu Santo, kung kan 2015 na nagtataon ako magbidbid sa tao, pag ang tao na midbidan kong magkasadire, Mhm. falta rason, ako ang nag-iiwas. Mhm. Pinalikay ka na po, sir. Naglilitay na po ako. Okay. Kaya, kung kan 2015 sa niya, dahil na akong kaiwan. Ayun. Okay. Yun ang magayon na resulta. Yes. If you don't mind, Oo. Brother Tabe. Kaya ang mahalaga sa panahon ngunyan, magkaigwa kang pagmidbid sa tao. Mhm. Ang mga taong paraiwal, Mhm. makasadire, falta rason, Mhm. tribal mentality. Yan tulong klaseng tao yan. Paraiwal yan. Opo. Okay. Ano po ang may advice mo sa mga tao na day paninda namin midbidanan sa diri ninda? Ano-ano? Ano po ang may advice mo, brother, sa mga tao na day paninda nalilibong pasinda? Ang masasabi ko diyan, hagadon ta sa mahal na Diyos Mhm. na magkaigwa kitang self-analysis. Mhm. Saan ang gabos niyaon sa Diyos. Mhm. Kaya lang, minsan, data yan nakukuha sa mahal na Diyos. Na kung ang tatuyang paggamit din sa Diyos, kulang. Mhm. Opo. Ako sabihin ko sa Indo, naghararap ng paggamit ko sa Diyos dahil servidor ako sa simbahan. Okay. Mhm. Sige. Kaninot, ang self-analysis, sabihin ko sa imo, di ko yan aram, Mhm. mga around 2007, Opo. kaya lang, di ko yan aram. Mhm. Kaya lang, aram, kan ako mag-serve ako sa simbahan. Na-recruit ako sa Radio DCRC, na magprograma ako ang Word of God. Sa kakapur-programa ko, namidbidan ko ang sa kuyang sadiri, namidbidan ko ang mga pigigibo ko, sala, Mhm. ako maray. Duman ako naghagad kitawad sa mahal na Diyos. Sinabi ko sa iya, Lord, habo ko ining ugaling ni. Mhm. Baguhaman ako. Binago ako. Mhm. Okay. So self-analysis, Yan ang- Brother Tabe. Ano? Ano? Okay, iyo talaga ang mas nakatabang po sa imo niya, tanganing pong mapabago ka. Salamat po sir sa pagtao po and paghiras po sa samuyang tayo mangunya na pagkahapon. Oh, okay. Okay. Thank you sige. so much. Okay. Brother Okay, Pat, okay. salamat Tabe. Ano? Okay. Okay, Tama sige. ito, sabi nga ni in the midst of suffering and humiliation partner, real character shows, Mhm. diba? Si Brother Pat tinabangan siya kang mahal na Diyos para mabago, Oo. no? Kasi para magayon na mamidbidan ta po mga tugang tabian sa tuya na sa diri. Mhm. Kasi pag aputon kasi say kang pag nadadagit ka, di ka makasimbag. Di, Oo. tama si brother na di ta pa na kukuha. Di pa kita ki self-analysis kung di kita makakasimbag. Yes, Diba? oo. Garo man lang daayan partner sa nagkakalakagang tubig. Mhm. Pag nagbugta ka diyan sa nagkakalakagang tubig ning bunay, ang resulta magiging hard-boiled egg. Hard-boiled egg. Oo. Igwa man da partner ki nagkakalakagang tubig, binugtakan mo ki bito ka ki manok o bito ka ki orig Mhm. o kaya bito ka ki bakaw Gabos na bito ka. Oo. Pero lang- Ang magiging resulta partner, mabata sa laog kang harong nindo, Oh, di ba? yes. Lalo na kung dayo man yan inugasan. Mhm. Alagad partner, pag hinali ita da iyan na bito ka, ki maski ano pa man dyan, o iyan pong bunay na hard-boiled egg, magiging malinig sa tubig, titimplahan taki kape, sa tubig, magkakaigwaning kolor, and mas magiging maamot ang resulta partner. So arin kaya kita duman ba kita sa hard-boiled egg na kapag nakulugan kita, magiging matagas ang satuyang puso? O duman kita kapag nakulugan kita partner, kita su bituka na magiging mabata. Buko daw. Abo mo duman. Buko daw O maging duman ka sa kape. Duman ka sa kape na
magiging rason para maging mahamot ang sa imong palibot. Siyempre, coffee lover kita, duman Yes. kita. Pero anong gustong ipaabot ni partner Jen sa Satuya Gabos? Maging malinig kita. Yes. Maging malinig po kita daa. Ano? Kangani na sa kalinigan ta makakapag-produce pa kita ki something new. Correct. Hali oo. duman sa kalinigan na igwa kita. Tama. But anyway, sa pag-abot sa pag-midbid sa sadiri, pag-midbid sa mga tawo partner, magayon no na dapat na namin midbidan ta. Example sa mga bagong mag-aragom, Mhm. sa mga mag-irelasyon, o sa even sa mga bagong mag-agom, minsan day pa Yes. naaaloy kan sa indang pag inaguman partner, nagbuburulaga na nata. They do not know each other. Bago nagpakasal. Yes, may minaabot sa punto partner na ay may arog pala siya kaya na ugali. Oo, kasi Ngunyan ko sa usually. nangaya iyan nahiling. Oo. Kung kasal na ngaya kami. 'Di ba? Oo. So, paringaya ka ni makibulagan na sana ako. 'Di ba? Oo. So very important na mamidbidan ta ang sarong tawo, Bago magpakasal. bago magpakasal. Oo, dapat paran padagiton muna partner. Baka ba sa tutuyuhon mong padagiton? Sumailing mo lang kung Kung anong ano niya, si say Yes. siya pag Sabi- nadadagit, pag nakukulugan, 'di ba? Kasi duman mo daapo mamimidbidan ang tao. sabi nga ni kan sarong tao na show me the monster in you. Yes. If para maaraman ko ngaya kung kayang i-handle kang monster Oo. ko ang monster mo. Oo, kasi baka Diba? dai. Kasi Mm. usually pag day pa man talaga partner tigkarasal or magka-illusion pa lang, puro kagayunan ning ugali man sana ang pigpapahiling, di ba? Mhm. Paano ka iyan? So, ang pinaka gustong ipaabot kan tema tangon yan tabi, Mhm. maisihan ta kung ano kita, Mhm. maisihan ta kung ano kung sisay sa tuya na nasa palibot sa mga maaralaog sa karasalan, maisihan ta Yes. tangani na we know what to do. Mhm. No? We know what to do. Naday kita nagkakabirigla pag-abot kan panahon na ay may arog palan kay ni. Na ugali. Yes. So, Para kung- day magabot sa punto na mabasol ka, yes. partner. Tapos nakulaon na point ito so kay brother na dapat ngaya sabi ni brother Pat, Marealisar. ma-realisar ta Oo. self-analysis. Yes. Na kung ibang klaseng tawag kita pagdadagit, what Oo. can we do? Okay. 'Di ba? Sumabago kita for the sake of peace on earth. Yes. 'Di ba? Kasi, Nga day na mag-abot sa punto na bumalik sa ugali itang data gusto. oo, kasi dipisilon partner pag permi gumus ang sa imong angog. Mm-mm. Kahit pa ang kakiplansya, every now Oo. and then. Ang pigkaplansya, masa na buhok, dahil maso Oo. angog isabay. Okay. Sige. Commercial na kita. So, dapat, malinig ta kung ano ang gusot na igwa kita. Yes. Every time na nagluluwas ang mga monster sa satuya. Tama. Okay? Sige. Mabalik kita, partner. Sa satuyang pagbabalik. Oh, sa satuyang pagbabalik, kung ika perming makulog an sa imong tuhod, partner, Nga kung ta. ika perming pagal pag naglalakaw, may solusyon para dyan. Sa ano ang bago? Oras, alas 2:41. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1.
8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay, mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayon para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office. Agwas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Karen Lutaw na taga Orosite, Legazpi City. Meron po akong eczema. Pag nakakakain po ako ng bawal, nangangati po ako. Tapos may mga butlig-butlig at nagsusugat po ang aking balat. Nung pumunta po ako sa Needs Wellness Center at uminom ng Irinisa, tapos after 2 weeks po, nag-flat yung mga butlig-butlig at gumaling po yung skin condition. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar, Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar, Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. November 6, 2021, Rapu-Rapu and Legazpi Port. Voting Center, Legazpi Port Elementary School and Rapu-Rapu Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, October 27, 2021. November 20, 2021, Tabaco. Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District. Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vinson Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Sa Orosite, dako na siya na naginibo, ipapadagos, mga marahay niya na oheto. Kay Kap Pili, kabusmay, marahay na futuro. Kay Kap Pili, maugma, mga Legazpeño. Syudad ka Legazpi. Si Kap Pili, handang magsilbi. Kap Pili, dedikado servidor si Pili. Tinatabangan niya gabos Kap Pili. Para sa Legazpeños kay Pili, serbisyo na matanos. Kap Pili, handang magsilbi. Kap Pili, handang magsilbi. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restriction sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman, sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Dai ka na mahaadit kung ikaw madaling mapagal sa kakatindog ning halawig na oras. O maski perang minuto sa paglakaw, makulugnaan sa imong tuhod. Ini dahil sa iguana ning solusyon sa nasabing problema. Naimbento ang chairless chair na anuman na oras, pwede mong magamit sa pagtukaw. Ining flexible na tukawan, pwede mong ikabit sa imong lawas sa nagkapirasan ng minutos, bantang madaling mabaago kung ikamalakaw, matindog asin matukaw. Ining tukawan, minakrearan ng ergonomic and comfortable workplace, kadaklan na persona nakaka-eksperyensya ng back pain dahil sa long time standing kung kaya ini na ang solusyon. Wow. Kaipuan mo yan, partner. Pag para tindog ka. Yes. O di, nakalaag sana sa lawas. Ano? Ayun. Nakakabit na talaga siya, partner. Di kakaan matatanglay talaga. Oo. Maski magdalagan ka,
magian man lang daw pati yan. Available na sa Pilipinas? Ada ipa. Di pa? Muna ko, available na. Ma-order na kita. Order ka na. Di. Pwede ba kung gusto mo mag-order hali sa ibang nasyon? Ala, dakula ng shipping pika yan. Yes. Pero dakula iyan na tabang partner. Kumbaga makakabawas iyan sa mga na-experiencean tanghelang, di ba? Back pain, lower back pain, Oo. leg pain, gabos na pain. Gabos na pain. Madadara na ka iyan. Tama. Sige. Okay, so yan po ang ang bago. Okay. Si 134 sa US pa po, okay? Si Heaven Olegna, good afternoon, Pura de Castrolita. Teresita Jacobo, Mary Joy Banzuela Velga. Si Clarita Olarte Rosina Katutukman, Julie Nabor Pantonilla. Si Jeanette Quiñones Banyares, Nida Ricafort, Tovilleja, Siringman si Madam, Imelda Cortez Batalier, and Nick Rigachuelo, si Elmar Marbella Mesa, nakatutok mandaan. Sabi kan sa tuyang parantabay, pabati man po kami digdi sa barangay Tula-Tula. Ang agom ko mas namidbidan ko ngunyan, ta dati daiman siya nagwawala pagbuyong. Ngunyan, sige na ang wala pagbuyong buda na dadagi. Hala. Okay, sabi pa digdi, magayon po an sa indong tema na guilty ako duman sa panahon kang buhay na napasukgan ako, igparaiwal ko sa mother-in-law ko, hanggang ngunyan dai kami nagtitinuhan. Oh. It's time for you to reconcile. Yes, so bata mapasko na po baga. Correct. Sabi man ni 658, dakulaw ng boses ni Ate Jan, solve na ako. Oh, ikaw mahilig ka sa dakula. Boses. Okay. Natapo si Kuya ay gwapo. Gusto ko ka mamidbidan. Sana makapagpa-picture man kami. Okay. Sisa man nagsabing gwapo ako man. Ay, kamo kaiyan. Bata na ipakitang kwarta. Di pakitang kwarta. Sige. Si Architect Lawrence, good afternoon, man. Bitaminang Pampamilya. Be who you are and say what you feel. Okay. It's not being rude. Oo. It is being real. Ayun, yes. Yan ang sa tuyang saying ngunyan bago kita mag-say goodbye. Tabi mga tuga. Okay, sige partner. Okay, yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunya na aldaw ni Martes. Nakaibata sa Lalo Technical, si Kuya Bunjing Tanay, si Ringman si Kuya Nems Flores, and si Adin Laad sa IT. Ako po si Kuya A. Hindi man po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa inyong pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang programa